This is Chooks to go Yamana style. Yamana. Dito ka balat, Yung, yung laman. laman, and natin yan dito na taba. Tapa, o yan. So, tamantala pa alang sauce. Naano ba po kabalen? Kumusta kayo po? Ako'y Luis Season. Okay, Mark? Pansinan nyo po rin mahalan min, luwala po rin susulit. Ngayon po nga daw ngayon mag-store hopping tamo po ne. Talanta mo is ining Main Peace Branch and ito kay Marisol. Walang sinabi may chooks to go, nanong natabandaan na mo kayo. Sabi ni kahit manok Manok ng bayan. Ito po, bakit nila po kayo ring stores? Bahay nyo kami po. Chooks. Ang sinabi namin chooks to go, may itong yung atatandaan tamo ngayon, di na kailangan ng sauce. Ang tinghandaan, makayan, ating event, iba tayo nakabisa magluto, balo mong balo nung nanong salwanda, manok chooks to go. Ito sa manay tao kumbaga, manay tayo mong customer, but interviewan tayo. Siyempre, di na talang tayo dito kapabalwan, ano rin ang experience na king chooks to go. Bakit ini sa salwanda, ini ba yung paborito da, baka niyan? Abe tayo Nano po ilagay sir? Peter. Sir Peter. Panay kayo pong sasaling chooks to go. Nano pong branch sir? Aliwa-liwa, Marati Balite. Panay Balite sir. Kasi Balite ko yara. Taga Balite kayo po. Pero ka rin natin kitang kanto ne. Wow. Kasi kaya kasi alam mo naman. Wow. O ito. Iba't sir, nano pong aburiyo kayong chooks to go? Yang alaya sauce. Okay, yung pamuri. Hanggang alayang sauce ne. Yang kabukasan. Hanggang kabukasan. Iba't usually nano sir? Panulang, pananda o... Yang pagpapang mo yan, pwede yung pamuri na yang alayang nasi. Tuto. Ano yun? Wow. Okay. Dakala salamat sir. Sir, dakala salamat. Okay, thank you. Okay, guys, na-echo kami kayo ng Marisol branch na. Ini kakaduang store hub tamo ini nga gawa ini. Kaya kaming metong manok and metong liempo. Best part of the vlog is taste Taste testing. O, sige, tara ko na lang. Tayo pa yung Tito Vic, kaya no? So yung chooks to go, actually, metong dang manok is only 249 pesos. Wow! Ayan ha. Wow! Woof! So guys, yung liempo which is 199 pesos only. Isang tayo kayong karelang, of course, yun ang pinaka-favorite at saka pinaka-popular na yung karelang roasted chicken. So kaya ka Mark, nanong kain mo? Favorite part mo kayo? So, favorite kita ang kain kaya ng chicken tail. Kaya katamo palteot. Ayun na guys. Ano yung chicken tail? Wow. Favorite part ko mo naman is itang chicken tail Ano yung minunan O ito, sige. So yung kana ko naman guys, yung legs part. Matay na. Yaman ha? Actually lang kahit naka-mag sauce yung yaman yun. Naka-mag sauce. Pantunan mo na nasi. Diba? Yung pa partner kaya actually hindi kayong kay kamatis. Pwede yan. Kamatis, sampon, dita katoyo, mga yan Ako, actually kahit alaning sauce manyaman pero minsan mas manyaman yan kahit yung toyo mansi. Panay ang sasaling chooks to go, sir? Panay? Pero mo kayong branch ini, first time ko sa ali. Well, actually, bayo ini. Yan, bayo pa ang pumbuklat ini. Pero, nano pong buriyan nyo kayong chooks to go? Siyempre, yung alaya sauce, mayaman yan. But, mabilis. Butang matamaranot na ka, isa lang ang mga amanyaman. Just to go. Galing na nitang sinabi mo, sir. Wow, ito naman ka. Wow. Nanong favorite yung flavor, sir? Actually, di naman ito Yan po mong manok. Yan po familiar na rin. Natinang ba ng fried chicken? Bayo lang, Nanuya ka niya yan, sir. Pagtuan. Pagtuan. Ang buong pagpapak. Pagpalindagan. Gang- Yan yung nasi. Wan, Gang pagpapak mo yan, mga yan. Mapin. Dakla salamat, sir. Wow. Ita ka balen, tinda mo pantakaman kayo ni Apin ng karelang chooks to go fried chicken. So, may itong box, ating yung 5 pieces, different cuts of fried chicken. Ayan, so ating legs, Ating wings, ating back, thigh. thigh, ang pokay, breast, and then it comes with gravy.
So, first time tayong takamanini. Okay. Muna tamantala pa mong alang sauce. Mana ning miras part ka na ako, lon me. Ikwa rin yung burina. Chicken tail. Kulit mano. Okay, so muna tamantala pa mong alang Sauce. sauce. Game. Okay na. Magilas siya. Magilas ko. Tamata naman natin yung gravy. Wow. So yung gravy na guys, salihay. Malabno. No? Check sila. Pansinan nyo, makatalakad kami mga gini. Siyempre, i-chokes to go po, more on to go na rin. Wow. Man-order ka, kanan meking bale, kanan meking ukasyon nyo, makanyan. Very convenient ya talaga po tang era may kapagluto, may kapag-prepare mga yan. Nga ba, no? Lunch namin. Lunch. Isang linggo, ma'am. Usually, nakakailan kayong order ng chokes? Sa isang linggo? Sa family ko, twice. Twice sa isang linggo. Wow. Kahit wala na daw sauce. Kahit walang sauce. Mapapakanin na sila, no, ma'am? Okay, yung tutukita mo tang maningkarelang roasted yampo. And this comes with sauce naman. Yeah. There you go. Ayan, ha. Tama tayo pang alang sauce. Alang sauce. Game. Check out. Yeah. Ha? Yung kinuwami guys sa tingyan dita kabalat. Tingnan dito kabalat. Tingnan Tingnan laman. laman. And tingnan dito na taba. Tapa. Ayan. So, tamantala pa alang sauce. Alang sauce. Manyaman niya pang naman. Wow. Galing na. Malambot siya. Mm. Same time lang kayo ng balat na crispy. Sweet. Tamantala ang ating kahit sauce. Oh. Yempo with sauce. Tamantala naman yan. Medyo kaya. Yung sweetness nitong sauce na naman niya. Sweet. Sweet and salty. Actually, full flavor yung kay ko eh. Ingatak man ko yung saltiness, pati yung sweetness. Kaya patatin niya mo naman medyo maslam. Kahit aplan yung kay ng Coca-Cola. Ayan oh. So when you buy an oven roasted chicken, save 15 pesos kaya tang 1.5 liter of Coke. So, mes nasali kong Coke king tindahan, kinina mo kasi mga mura ko pang 15 pesos. Yung hashtag again guys is forever bagay. Mag-enjoy kami kayo ni Kabalen eh. So, nung maniton kayo pong chicken on the go, yempo on the go, kung may kapagluto, ating kailangan na magdalang pamangan po ang event na. Ating okasyon. Yung okasyon mo yan, kaya po kaning one chokes to go. Actually kayong Pampanga, tinalang 40 branches and still growing. Tapumino na tapin talaga ng dinapin in Memphis branch. And then, ini po kakadwa tamang branch is in Marisol branch. So, ito guys, nedakala salamat kayong pamanang tabi, kayong pamanang kaya kaming vlog. Nung bisa kayong manok, like kainin kainin video ini. Tambal, bali tama, may tamang chicken, di ba? Tadaka salamat po kayong pamanang kaya kaming vlog. Until our next discovery, my name is Louie. Mark. Peace out!